Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hatuo sa ITTO. Ang Kape Kag Balita ay naman sa ngalan sa ating Provincial Director, Police Colonel Wilbert Guerrero, kami ang inyong mga maambong ngayon ng Locaps. Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria Meong Miten. Ari kita sa Oring Adlaw sang Simana. Thank God it's Friday. Hulyo 9, 2021. Amo ni pagkadalon sa inyo ang mga updates kag accomplishments sang inyong mga Ilonggakan. Grabe! Mainit-init pa sa kape ang mga balita kay Lolo natin sa buong especially ngayon kita sa ikalimang adlaw sa Birada Simana. And of course, ang mga reminders, no, mga ano dapat ang inyo pakatandaan nga ara ang kita gihapon sa modified enhanced community quarantine. Kag madamo pagid nga mga aktibidades diri sa Camp Francisco Sumagaysay Senior sa Iloilo Police Provincial Office. No, sa ating mga tumalanaw dira, kung may alam mo gusto i-shout out, kung may alam may impormasyon na gusto i-share sa atin dire, don't forget lang mag-comment kang i-share ating mga video para malampot ang inyong mga kapamilya sa subong adlaw ng ating episode sa sining programa Kape Kag Balita. Maayong aga didira kay Tatay Joe Totales sang Tagpang Uton. Pag syempre, ang birthday boy kahapon kay Sir Chris Totales. Grabe, no, nakasadya kayo sa mga Cholos Boys pag ululungkod kahapon kag naka-witness kami dito sa sining friendship sa mga Cholos Boys kag bakoto na keep up the friendship and kabay pa nga you always stay happy sa subong chimpo, especially sa mga chimpo nga kita sa pandemya dapat ang kalipay hindi natin pagpunggan. Dapat we always find time and opportunities to be happy. Kung namin magaling, pwede mo ganun mag-celebrate sa sa birthday nga, kitag na lang, gamay lang kitang tao, Mga no? tao, yes. Kaya, especially kung ano lang man, arang close lang na relative. That's yung immediate nga, neighborhood, no? Kaga, kami ang hapon, we have a chance na makapakapili dito, kanamit sa spaghetti, kanamit sa Spanish bread. It's carrot cake. Akan hari ka carrot cake, no? So, thank you so much for the birthday boy, Chris Sotanes, ang kagbang ko to, no? Kaya sa ating mga pumuluyo, of course, ang aton nga pagsulod sa birthday, pwede bigyan ang photos-photos kita dira, para share natin sa aton nga mga tupad balay. Talking of birthday, happy birthday sa isa ka matahong ko nga hinabdos, Kiamil Ann Lindero Villa, dira sa Barangay Himes, Saraga, Iloilo. Nagpahingawag si mami niya sa isagit kabilog nga baboy nga Bisaya. Kapat kita naman sa itong nga baboy. Ang very black. Ay, oo na gamay lang ito sila. Yes. Ang marami ko na nasabot. Good morning kay PSMS Joseph Renel Tirante sang ICPS 3, Haro. Good morning ko no, Ma'am Ping Ping. Kag siyempre kay Sir Francis Lendero at sa aton nga mga Ilonggo Caps. Samtang ga-attend sa training, take time kung makapag-greet sa aton mga tumalanawa. Very good, very good. Kaya syempre, kay Ma'am Maria Cristina Tilain. Hello, good morning. Sorry for not watching. I'm so busy lately. Good to see you, Ma'am and Sir. Wow, kita mo, tinihidlawin sa aton si Ma'am Cristina. It's okay, Ma'am. Si Ma'am Rose Lazar sa Roa City, katanawan sa aton. And of course, ang ato Thomas sa Magaysay. Thomas Magaysay. Kag si Ma'am Jenny Ong dira sa Pavia, kag si Mama Susa Amar dira sa Liganes. Siyempre yung aking papa. Papa. Ang aking papa doon sa Makati, si Lieutenant Colonel Edwin Tupas ng Makati, retired na siya. Diyan sa Makati. Siyempre yung aking mga kapatid dyan sa, yung isa na sa Cainta, Rizal, kasama yung kanyang asawa, tsaka yung kanyang mga biyenan. Nanay, tatay, good morning po sa lahat sa inyo dyan. Siyempre yung Tupas family sa Ilizan, Capiz. Damo ka nag-sundod-sundod, kaya hinapos siya operate. Pero, you know what, sometimes abang inyong mga comment, inyong mga ginaputang nila, nag-appear sa amon nga notifications After late na sa amon After na sa live. live. But again, thank you so much for the support, especially kay Papa dyan sa New York. Kung hindi na aga pa rin tawag, pero yung video nasubuan siya. Because ang scheduled trip for August, cancel na naman, and it will be rescheduled on November now. Pero don't worry pa, always Let's pray watch, for that. always pray lang sa always watch lang sa Kape Kag Balita para ma-update kasi sa mga nagtatabo sa ating mga probinsya sa Iloilo. Siyempre, ang ating nila 43 na police stations, nagpanguna na. Si PNP Miagao, thank you so much for watching. Please, don't forget to share our live. Siyempre, ang PLDD family, tadra, yung pangunahan. Sa aton niya, ano nga itong tawag na itong na sila mga field reporter. Kay Patrolwoman Maria
Royal Morning Liboso ng Mawa. Very happy din ako kakabay pa sa ating tumalon out there sa Kapitag Balita. Kinatanaw ni man ang ating mga ronda sa probinsya na episodes. Kaya madamo ko sa mga detalye sa mga balita nga ilang ginadulong sa aton mga muluyok. Kaga, it's very important for you to know also regarding sining mga successful na police operations na ginahiwa sa inyong kapulisan din sa probinsya sa Iloilo. No? Kaya hindi na kapati maalam ang mga kapulisan ninyo wala nagkakatulog, wala nag-untat sa pagtinguha nga mangin peaceful kag secure ka mo sa inyong respective community. Siyempre, sir, mga anak mo, mga timbagani, sampututan, and Yes, yes. that's Very proud din ako sa inyong mga anak. Very excited na sila Ako because na ang adopted mother nyo. this morning, ito na ating bagalin dahil sa pututan will be very busy sa pag-review sa first module because 2 weeks na module nila, they're going to have the diagnostic test tomorrow. Na mga timbaganin nato, naman silang mga bago na to ng mga pulis na mag-undergo sa FTP program ginatawag kung sa diin Expose sila sa patrolling, investigation, and traffic management. So kung ako yan, very happy ako because nakitaan ko pala mounting ilang pagkasensitibo sa ilang beat patrol because we are still on the phase ng patrol and kahapon nakita ko ilang mga photos ng mga capture nila nagpulik sila sa mga naka-experience ang ginatawag na car trouble may sila dito nga may motor abi, nagpagkarga sa gasolina, after karga sa gasolina, hindi maganda. So they have to help, they have to push it para maka-ignite doon ang battery kag makandar ang motor. Kaya I'm very happy sa mga kabataan ng police because at this stage ng ilang career, dapat ma-instill sa ilang tawag na values at identification sa trabaho. Ang katubala sa lisan ninyo maging post at tubala instead of citation ticket, nakita niya nga mahigpo na ang mask kasi yung ato niya face mask na ginagamit. May aral naman siya nga oras na gamiton. Kaya ko na magapon instead ko mo, very good ka dyan. Very good. Kaya kabay pa ma-inspired pa gid kaya ang aton nga team Dragila ang ulang mga estudyante pa yung tanaw dire sa aton nga Kapitag Balita and they are happy also from second PMFC dito sa Antique dito sa Aklan kaya dire man sa Aklan kag Capiz is imagine no despite sa kadugayon na nag-graduate sila under sa aton nga field training program na gina-handle ka una this will remember and I do believe nga gina-carry ni subong ang values kag mga convictions and it instill namon when we were still your mentors. Okay, so thank you also sa amon nga production staff kay May Jane, syempre isa ka proprietor ni siya sa R&T hardware dira sa Dingle. Yes. Sa mga staff mo good morning din sa inyo. Aga very very happy man ko sa aton nga kaupod sa IPPO News team si Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa kay biskan man sa work from home natamang kumatsagan way kakatulog no sige monitor sa mga aton mga social media handler para lang gid man nga mapapalo sa aton mga pumuyo mapawiden ang scope sa reach ang aton mga programa para mabala sa pumulo natin ang mga updates mga advisories regarding sa MECQ regarding sa company natin sa kapulisan kaga Geraldine thank you so much again for really that sacrificing attitude para lang ma-update natin yung Facebook page. Yeah. Okay na siya guro ng TV, kaya TV na yan, cellphone na yan. Thank you, very good, Liga. Speaking of Ma'am Nova Sumagaysay, blessed morning to sa imo, Ma'am. Kay Anan Davi Palomos, watching from San Enrique MTS, very good. Kay Ma'am Brillia Maldita, good morning, watching from Calino. And thank you for sharing our life. Ang Kalinog MTS at the same time, Dr. Ma'am, thank you so much. Talking of Kalinog MTS, no? And namin dara because ang ilan ng advocacy group is really following our Facebook, our Kapitag Balita. Sharing it, nakita ko gagawin. Ini si Raymond Reyes Dumantay. Very good. Amo din sila ang mga lingkod bayan advocacy group, MC TAC Kalinog Chapter. Very good. Kakabay pa tayo ataran natin yung mga advocacy group ang isa natin na basic na mga obra siguro is to spread this particular online program natin because dito naman sa inyo ang mga updates sa ating peace and order no. Kagahapon na congratulate natin ang mga winners sa atong sinimbayanihan sa 2nd District sa Iloilo. Wow, congratulations! 3 galing ang ng championship niya ang nakuha sa 2nd District no. Ang Santa Barbara nag-champion sa interpretative dance na nag-second place man sa literary arts kag ang performing arts nakuha ang kampeonato sa Leon kag ang Saraga ang nakakuha sa kampeonato para sa short film. I'm very proud but again sa 124 ka mga entries nga nagpasakop sa atong sinimbayanihan para sa KKDAT or kontra kabataan
kabataan kontra droga at terorismo natin ang sa inyong entries really make you already a winner. No? Kaya namin isang values na ginapromote sa sining aton nga sining bayanihan. Yes. Good morning also to Bel Tribor watching from Ahoy in PS. Good morning, good morning. And si Daisy Love Moleno, good morning ma'am and sir. Lingkod Bayan Advocacy, yung naginamban natin. Yes. Very active in mga group. Ang Kikidat Kalinod chapter is watching. Keep safe Manila sa inyo. Very good. Nasa Very good. pagpanguna mo na sa ating dira butay under the supervision, under sa ang focal person natin dira is si Police Staff Sergeant Alberto Loreno Jr. Very active nga klase sa policeman sa pagbulig, especially sa mga Pilipino. Kanami, naka-inspire siya sa inyo at mga kaupdanan sa servisyo nga despite or sa volume sa assignment sa aton nga basic na functions to enforcement, they still have time really to reach out sa mga poor nga individuals sa ila respective community. Yes, kaya sa aton nila the rest pa nga mga MPS, kung may ara ka mga programa na hindi dili maka-reach sa ato, may mga best practices kamo da UPMS, you let us know, kailangan kit ka mo dili ipagasya, at kailangan kiti i-highlight ang inyo lang. Kasi pipugatan ng mga ilang bakas. Yes, especially nga kung sa siguro nga itong mga tumalanaw sa kapikang balita, the most common ninyo makita diri is our news o mabatian, ang mga news regarding sa anti-criminality, anti-terrorism na mga campaign. We wish to bring you also ang ilang mga community outreach na dinawala sa ato kapulisan because ining community outreach naton through our barangayanihan, no, kag iba pa mga gift giving and even atong mga tree planting, clean up drive. I think the public deserves to know that beyond this uniform, no, damdam kita sa ginaubra, no, kag inatanan-tanan para lang sa atong patiwa nga ang probinsya sa Iloilo maging peaceful, orderly and progressive. Yan. Kagkanami sa result sa atong Birada Simana for the 4 days natin na accomplishments naglabot sa 47 ka mga wanted persons nakaladakpan kag amazingly decisive sa 47 mga considered ang top 10 most wanted persons hindi lamang sa munisipyo nga level kundi pati man sa provincial nga level. Kasi sa ISMA, no? Ang nadakpan kag ang number of operations ang other most wanted person. Yes. Very good. Kakadamo-damo na ma'am sa na surrender na Los Firearms na damo tayo subong sa 33 kabilog, no? 8 diri ang deposit kag 25 diri ang surrender na gid because wala gid sa nagkakailo na papilis, no? Ano ba ang difference sa deposit kag surrender? The deposit because ini mga firearms formerly licensed ang register siya expired na din. So wala pa sa chingpo ang tag-iya. So we surrender anay for safekeeping sa aton nga mga munisipyo para hindi sila ma-applyan sa search warrant. That's why may aragan ni nag-PM sa aton kung saan ukono ang LTAP schedule diri sa caravan sa aton sa Iloilo Province. So upon coordination naton dito sa regional office sa RFEU, wala pa sa subong. Because of the classification, because of the NACQ natin na classification. Matagayin ko magbalik na kita sa siguro sa General Modified Quarantine. Base pa man lang na mahiwat naman ang kapulisan sa Region 6 para sa Iloilo Province para makaligyan na kamo sa mga lisensya sa inyong mga firearms. But again, one measure sa ginatawag na responsible ownership sa ginatawag ng mga armas is to deposit the moment na mag-expire na ang inyong mga lisensya. But of course, ganda yung mga kadiri ang Beijing Kabilo na wala sa lisensya firearms, now they welcome our invitation to surrender them because ginamadamo ni Permi nga mainly sa mga insidente nga nagkatabot sa provincia sa Iloilo was caused by the use of firearms. So, kahit likawan nato na, may mga bagay abi nga pwede na natin istoryahan na hindi na natin paglamuton sa punto na magtiruhay, magpatsanay, no? It could be, sir, used in siya sa may incident kita na ginamit sa suicide. Yes, Diba? kada, you know what, mga issues sa komunidad, ng mga sugundanay sa mga tupad balay. Gusto na tayo pwede na mga isma, ma-resolve over a cup of coffee. Kaapila ng katapat, sa gani hindi ka mo magpadala sa iyong mga emotions, cool, chill lang, di ba? Ugtong lang anay, kaya itutok lang daan. Istoryahan lang, Good morning, Daisy Love Moleno.
Molino kag si Ching Ching. Siyempre ang aton nila nga pinalanggan na iglaw nakita sila sa isa ka production staff naton. Si Yunica puli na siya hindi na kami galit. Pero si Yunica very relevant pa kasi hindi ka kaya nga role sa vaccination rollout. Isa na siya ka-nurse. Ka-nurse, no? So halong-halong nila Yunica pero I'm very happy man yan. Si I'm proud kami sa imo. Kaya si Yunica po niya po interact with us. Kita mo pati ang ato itong mga output na edit niya. Oo No? na. Very good, ha? Very good. Kamay pa sa pag-abot mo dire, ikaw na ang may eksena naman sa madamo na itong mga programa dire. Kamala mo miss na miss mo na mag-hatay sa report. But again, tani ka, gaano kami update? Ilan na lang na-vaccinate ng mga... Ilan na ka-percent? Oo, ng mga natundukan mo ng mga pulis, ha? So please update us on that, no? Okay. So sa ating mga balita, sa subong aga, ari naman, no, may illegal fishing na maladakpan sa San Dionisio, kag malamo dire, no, walo kabilog dire ang mga nakaladakpan. Again, sa ating mga pumuluyo nga nagapangisda, kabalo ka mo sa layi, kabalo ka mo sa mga requirements, ang insakto mo pangisda, please comply then, no? Do not violate the law because our San Dionisio PNP, kag ang mga Concepcion PNP na mga coastal municipalities nga naton dira nga mga police stations, mabakas kay sa pagpadako because we have to protect our resources aside from implementing the law. Yes. Sabahin naman sa Maasin PS, i-congratulate naton ang personnel sa Maasin PS sa pagpanguna ni Lieutenant Jason Mausik, ang deputy niya, siyempre under the direct supervision sa ila Chief of Police niya si Police Major Ferdinand Limbungan. Sa ila pagkadakop ni kay Jonathan Sumbang sa sala as light less serious physical injury. Ini siya may 1,000 pesos nga bail recommended. Congratulations. Yes, gina-congratulate na natin ang Mataling PS because kahapon, no, iniya, I'm sure, nandito girls ng Mataling PS because natakaan na sila sa mga kapasaway nila. And despite sa ECQ, no, nagganong yapon, basketball. Hindi na yung basketball. Nagpatdanay pagid, may taya pagid, which constitutes tinatawag na illegal gambling, no? So, congratulations na sa ato yung Mataling PS sa pagdakot niyo din, sa pagpanguna ni Police Maria Rosela Buenvenida. Thank you so much, ma'am. Ngayon siya din batayan. But again, ang ako opinion din on this matter is that ining dapat nga pag-control sa mga nag-basketball nga ini, no? Hindi na dapat ni trabaho sa pulis. Oo, yan ang barangay Barangay. official. Sa mga barangay official nila sa northern part of Iloilo Province, another part of Iloilo Province for that matter, please bantayin ninyo ang inyong mga pumuluyo. Not only that, sir, hindi lang iya ka barangay official, kung sino nga mga pumuluyo nga malapit ang inyo panimalay ka sa basketballan, feel free nga i-report na sa barangay official nyo o sa kapulisan na tundera. Because aside from this being illegal, because hindi sila nagpapagdanay, hindi siya also is considered as super spreading activities, no, sa COVID-19. Gani sa mga pamilya, no, sa hindi sa mga kabataan, Isnoy Bay, Baydinoy Bay, mga edad naman gani, kung mga dumol pa, no. Ang isa na galing tira minor de edad. Don't be kumpiyansa, o hindi ka makumpiyansa nga kamo wala COVID dira. Ang COVID ang pinapili. Nakapiano gani sa report sa atin na iba ng mga media outlet dira nga may ara gani nga isang isla gani nga lalaki na dito do almost remote na COVID gani. Kita pa nga na dito sa probinsya sa dito pa dahil pagsaka sa COVID-19 nga mga basket cases. So bisado ka, hindi magkumpiyansa. Likawan, kung gusto niyo mag-basketball dito sa tupad sa inyo o sa parang inyo, dribble at mga anay, wala shot. More of dribble, no shot. Yes. Okay. So sabay naman sa Dingli MPS, isa naman ka persona ang nag-surrender sa Yellow Firearm. Ang chieftain actually si Renato Fernando Ines, 51 anyos ang edad, ini siya nag-surrender sa iyang 1-unit homemade pistolized na short 12-gauge shotgun. Congratulations sa the Bingley MPS. Sa mga naman, talking of surrendering those firearms, tatlo kapi nga police station sa ako ni mention, no? Sige. Tatlo kapi. Unang kapi ang Pavian, na may surrender na sa those firearms dira. Congratulations, Sir Tavalo. Of course, sa Pututan, another pay Pututan, may isang nakalos firearms dira, isa ka rifle grenade in surrender sa iya nga tag-iya. Kag of course, sa Pasig City, congratulations man because may isang ka 38 revolver na surrender na sa isa ka barangay kapitan. Kanami, no? Kanami din because ng ating yung mga barangay officials, kagawad, kapitan, ang nagpanguna sa pag-surrender, no? Para kamuman, may moral ascendancy sa pag-remind sa inyo pagluyo, may surrender na ang mga loose firearms, na wala sa may mahimo, ganyan, no? Trust your police, trust your tanod, barakol, okay na na. Okay, Sa tatlo man ka police station, man sa lang akong ipasunod ka i-congratulate man sa inyo sa pagpamati sining aton nga upland
tukhang, o ang tika naton, tukhang kontra ginadumilian na alpas. Si San Rafael MPS, isa pagit ka 12 gauge shotgun ang game turnover ni Lim Bidoy Daguo. Kag sa Liga ng CPS naman, amo ni siyang ato na retired na police Colonel Carlito Espano kay nag-expire ang iya nga firearm ka 1 ni siya ang isa ka 45. Na syempre sa Haniwa MPS na turnover pagid si PB Benji Almirante. Punong barangay. Benji Almirante sang iya man nga homemade break type na 12 gauge shotgun. So congratulations sa San Rafael MPS, Liganes, Tag Haniway MPS. Pero of course, kahapon, congratulations din, no? Sa hapon, nakangahapon, ma'am, hinabot na siya because may isang kapangayaw dito sa Pututan ngayon natiklo, no? Nasipod sa ating bypass operations ngayon pahiwat sa Pututan MPS ni Police Major Seriaco Esquiliarga, and of course with the direct supervision man sa ating PIB, no? Provincial Intelligence Unit, ni Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo, no? Nadakpan ini ang isang kasuspesado nga si Ray Marcelis, 31 anyos, kaga isa siyang kasutiro nga sa Barangay Ilawod Poblacion, Barutak Nuevo Iloilo. Dito siya nagbriga sa Barutak sa Pututan, tiklo sa atong mga operatiba, no? Natakop niya siya pagkatapos nga nadakpan sa isang suspected sa suspected siya po. But before this particular bypass operations, nabakla na siya. So may mga test buy, may mga series of test buy ang inihiwat batok sa sininga suspetsado kagkahapon, na timingan din, nadakop siya sa atong mga kapulisan. This is very important, no? Nga padayon kita sa pagpanglagas, panglaas, pangpaniod sa sining mga nagapadayon sa pag-challenge ang atong kampanya against illegal drugs, no? Mandok sa atong mga pinalaga ng presidente, isang gani, huwag pa rin mandok sa presidente nato, ini pagbaligay sa illegal na droga, malain ini para sa atong mga pamilya, para sa atong mga kabataan gani. Kita tanan dari sa Iloilo Province, dapat magbinabigay din because ang balay sa atong provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero, wala sa lugar ang illegal drugs sa probinsya sa Iloilo. Okay. Sa bahay naman sa San Enrique MPS, isang man kababayi ni sir nadakpan ang gabaligya caught in the act, gabaligya sinibilasang patingi-tingi na violation sa PD 1865 naman yun siya. Hindi ba na nagabaligya sa mga petroleum products na kung ining bote-bote. So, bawal na siya. So congratulations sa San Enrique MPS, sinang inyo pagpatigayan sa inyong illegal na operasyon. Doon sa bawal pala, delikado ina sa mga nagabigya. Ang sulod sina is very posible, no? Congratulations kita sa Lambunaw sa inyo dira nga pag-encourage man isang kagawad nga nag-surrender man sa 12 gauge shotgun, no? Kag of course sa Santa Barbara, congratulations kay Police Major Raymond Siloso, and of course with the support ng iya mga deputy, si Police Lieutenant Aileen Lacrite, sa pagkadakop ninyo kay Robert Bolios, 21 anyos, nga soltero kagasin sa Barangay Cabugao Sur, Pavia Iloilo, tungod sa alarm and scandal. Wanted din siya sa sininga kaso. May bench warrant. Ang boss ng sini, why siya nag-attend sa mga hearing niya. So, itulugan siya sa warrant of arrest. No? Sa mga ato ng mga pumuyo na may nag-atubang sa kaso, na nakapail ka mo, never ninyo na i-neglect ang mga sabina sa inyo to appear sa court, no? Kung may lamatsyag ka mo, nalain lamatsyag ninyo, or na, for example, na lockdown, may surgical lockdown sa inyong area, inform nyo with the court regarding that matter. So, okay, ang inyo ba naging bail? It could be cash na siya or surety. Pinabalang titulo ninyo, kalugon, ma-forfeit yun na siya in favor of the government. Okay? Sa bahay naman sa Barutak Nuevo MPS, congratulations! Kung kainasarangin mo na takpan basketball, dali naman niya kay Ma'am Rowena Hovero, nakadakot naman sa 3 ka persona sa mga pusoy. Alam nyo? Bawal lang i-galing, wala pag ikaw mga pamate. So congratulations sa inyo ma'am. Successful na operation. Kaupot ini si Lieutenant Janice C. Ura. Congratulations sa Barutak Nuevo MPS. Siyempre pagkasundan din ang San Rafael MPS na nakadakot man sa isa ka wanted person sa persona ni Francisco Dizon Jr. Ibagatnan, 46 anyos ang edad, sa sala ni siya nga violation sa PD 115 known as a regulation of trust receipt transaction. May alin ni siya nga 6,000 na bail recommended.
Wow, no? Ah. Kaya kami ang nakadamdaman sa mga accomplishment nila, pero gusto ko na i-mention, yun, no? Tundra, panawagan, habol pa sa lima natin ka mga police stations na wala pa nakadeliver sa accomplishments, no? Either very peaceful na yung barangay or banwa. Pero again, I think Tubungan, New Lucena, Kabatuan, Banate, Concepcion, way pa kabuya sa habal pa, you still have 2 days para sa ating birada simana para niya mga buklok, di ho, buklok ni tawag mo. Na wala kita niya sa accomplishment, kung wala ka mo sa contribution sa siningin na aton nga birada simana, no? Kapay pa, sa sining mga lugar, sigurado ako may mga, ano na may mga loose firearms. Nag-tipon lang sila sa mga chimpo. Sa ato naman nga loose firearm, ini si Saraga, pututan kag sa Narca may alaman, hindi na sila nag-zero. Ini si Leonelo Tanchanco Sindico, nag-surrender, ini siya, nag-turnover. Sining iyang 19mm kay nag-expire ni siya sa July 19. Kung ito ginambal kay ni Sir Francis, pwede ka mo anong difference ang surrender kag sang deposit niya. Okay? Sa Saragan PS, congratulations. Pag syempre sa pututan amo man, isa ka 14mm grenade ang ging surrender naman niya dito kay Lieutenant Jessie Lipanya sa pututan NPS. Pag syempre sa katapusan amo ini si Igbaras NPS, kag may nag-turnover sa iya, ang si Consolacion Ilipe, isa ka unit sang 38 naman ini siya kahapon. But of course, Congratulations. despite sa katabukas sa ating mga surrender those firearms, kinakongratulate natin diri ang Santa Barbara. So far, as of this day, sila ang may pinakadamo ang mga surrender those firearms sa apat na bilog. Kaya pinakongratulate natin so far ang Bartak Vio kay Police Major Ken Lepsia na nagapanguna din sa pag-aristo sa mga wild persons. May aras na 3 kabilog na aristo na. Daling number ka na niya excited. Dahil kung mga top 3 na, kung sa katapusan na. Kami naman tayo natin yung mga Bartak Vio. Bigyan natin ng Bartak Vio. Bartak Vio has... Pila na Bartak Vio. Duwa na. So malagas pa rin siya. So laban-laban na. Pero namin ang performance sa Bartak Vio because may 3 sila sa illegal gambling. Ining batad na, mas 6 kabilog na illegal gambling, kag of course, sa nuwa kayo nakarakupan sa 4 kabilog na illegal gambling, no? But one good thing so far, magdula sa mga nagbulang, no? Thank you so much guys sa ating mga bulangiro nga nag-angguhan ta, kaya di bulang sa ko nga. Kagkamay pa nga, patayon na natin na sa ang harap na kita sa UNICQ, but because, not only because nga ina siya illegal gambling, ang illegal bulang subong, but that is also considered as a super spreader nga activity sa COVID-19. So dapat tinawan natin ina siya. So good morning kay Ma'am Marigold Clarito, kay Sir Renz Florendo Salcedo. Ano niya siya? From Solid Number 1, PIF Ako 5th District Chapter 4 Multiplier. Thank you so much. Siyempre kay Ma'am Rose Blaser, kay Sir Albert Noy Loreno. Sa kanino nambal mo na? Yes. Kasama ni Koday Advocacy Group sa nagpasakop kaina sa Clean Up Drive. Wow, congratulations. Please send us the photos ng inyong clean up drive Yes, para yes, mabuta natin pa sa ating ronda sa probinsya. Kaya, mga punyang PIDMU family. Ang sponsor sa amon niya kape, si Police Lieutenant Colonel Rivera Barret, ang pamilya sa mga paskog na mga investigador sa Iloilo Police Provincial Office. Siyempre, ang PIDMU family of Abra, IPPO, Lieutenant Joseph Pitas. Thank you so much for watching. And syempre, kay Sam Tupas from Canada. And of course, our very supportive friend from Virginia, USA, Breeze. Thank you so much for the support. Yes, of course, ma-proud ko kay Sir Pitas. Kung makita ko ang ating sige pina-post sa Facebook page sa Albora. Sige nga po, i-post mo nga, i-share mo nga. Para kayo kasi, nagtanong kasi si classmate Pitas, bakit nakakagawa kayo ng ganyan? Ano yung ganyan? Sabi ko, maximize lang namin kung ano yung available na resources namin. Ano lang to, tripod, tsaka cellphone. Ganun lang. Kasi, makakatulong din ito sa inyo para to give ng recognition doon sa mga accomplishments ng ilan ba yung NPS nyo dyan, ilan ba yung police stations nyo sa inyo. At least,
ma-on fire sila na gumawa ng accomplishment kasi na-acknowledge sila. Other than commendation, na-recognize sila. Diba? Ang importante talaga doon is, the most important part is that our people, the Ilonggo, for example, here in the office, are informed of the many advisories na dapat nila mabalaan niya. Sometimes, why naman sila, dapat i-maximize nila. While some of the advisories are being tackled sa mga mainstream media, dapat mo makita yan, we have more than 20,000 ng mga followers sa ating Facebook page nga who can benefit from this information. At least malaman ng mga tao, yun nga ang sabi palagi ni Police Brigadier General Harris Pama, yung ating idol namin dyan sa taas. Yung sabi niya nga, kahit tayo mismo ng mga kapulisan, ipaabot natin sa mga straight from us kung ano yung mga ginagawa ng kapulisan natin, 'di ba? Yes. Kasi yung iba hindi nila alam, akala nila patay tayo lang, akala nila ganyan mo. Pero ang happy kita mga because there is ato nga lokal na kita nato nga nag-umpisa na ang ato nga 6 offers. Yes, congratulations! Sa 6 offers, RMFB 6. Kasi, sa ato talaga mga tumalan out, check nyo man because ang regional, ang 6 offers companies, ang Regional Mobile Force Company, may araman sila ng mga program, online program, nga may mga happy kami kasi hindi na nag-duplicate, kung ang the same setup, the difference lang is hindi live, pero at least, distant cam news siya, nag-hit siya kay madugang information. Madugang information. Kaya iba kasi wala na tayo magbasa. So, miskan nagapaglabas siya, nagapamati siya, o galantaw siya, it's really a big help para mapaabot natin sa Pumuluyong, Ilonggo, kung ano ang mga ginaobra natin ng mga kapulisan, di ba? Ang handog naman namin nga mas strengthen ang aton nga partnership, no? Police-community partnership. Kaya ina siya nga partnership could only be strengthened if you understand us better. Ang format, ang nakita ko sa iya sa 6 offers, mobile force company ng format is that getting to know sila ng stage sumo. Ginapa-understand nila sa publiko kung ano bala ang function sa ilang mga kumpanya, ano functions ng Regional Mobile Force Company, anong differences na sa ating mga local police. Kaya I think sa inyo tantanan, it's a big help that you understand the different functions of our police in different units man. No? Dahil sa ating mga national support units, no? Administrative and operational support units, na willing i-diaraw kung dahil pa sa atin. No? But we're hoping to look for a bigger venue, mag-upgrade ang aming mga equipment dire para maka-accommodate kami sa mga guests to discuss with them ano pa nila ginaubra para sa atong mga Pumuluyong because I'm sure nga madama sa inyo walang kabalo-bala. Just like we did bala kay Police Major Celoso, kung tayo isang may din announce siya about dito bala sa ilang COVID situation sa Santa Barbara MPS, we can Actually, aviation is one na nag-request na makasipin sila because very critical ang aviation as regards to travel sa mga Pumuluyong na mga requirements, no? At least mabalaan niyo tani kung ano ang mga offline numbers nila para mabalaan niyo para kinahanglan mabala RTPC artists, kinahanglan mabala ang accommodation dito sa Piang sa Manila in case na travel ka mo. These are necessary mga information na idalo na mo sa inyo the moment na ma-upgrade ang among equipment dere sa communication. Yan. So sa ako dira ngayon close kay Kiamel Ann, happy birthday. Kaupo ba sa aton nga former police, now Mayor sa La Castillana, si Mayor Maymay Manglimutan, and of course Attorney Peter Yuminia, ang writer sa The Daily Guardian, and of course ang classmate ko si June Irana. May happy birthday. And of course congratulations sa isa natin official sa Count Delgado kay Police Colonel Andrew Luther Lugo na na-promote sa Police Colonel nga rank. Wow! Congratulations po. Good morning naman kay Casey Vargas. Watching siya. Have a blessed day. Thank you so much. Yan. So, ito ang mga informasyon kag balita nga mutatipon para sa inyo sa subong nga aga. So, nalipagid kami sa inyo pa dahil ng suporta. Dili para mapumatian ko ang mga accomplishments ng inyo mga Ilonggo Fab. Sa liwat, amoy niyan new big hits sa Police Regional Office 6. Ang hadto sa IPPO, ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami sa liwat, ang inyong mamaambong Ilonggo Caps Police Senior Master Sergeant Francis Colidor Jr. Pag ako naman, si Police Lieutenant Maria Peumide. Inyo, mas saligan!